Okay, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Ken. 30 years old at tambalanista from Davao since 2014. Sumulat ako para humingi ng advice regarding sa situation namin ng girlfriend ko of 7 years. Classmate ko nung college, si Jane. Nabighani ako sa kanya nang marinig ko siyang kumanta. Pag-graduate na kami when we became close. Nang makapagtrabaho na, niligawan ko si Jane at sinagot naman niya ako after a year. I am her first boyfriend. And she is my first. Ang intense ng pagmamahala namin nung first 2 years. May ganap kami every weekend kaya suki ng mga mot-mot dito sa lugar namin. Daming ganap. Kilala na kayo. Kalakasan. Ay, thank you for coming, sir. Thank you for coming back or welcome back. Oo. Yan, ganun. Anyways, on our 3rd year together, naisipan kong mag-apartment malapit sa pinagtatrabahuhan ko. Sumama sa akin si Jane at nag-live-in kami. Ang saya kasi dun sa first 2 years namin magka-live-in, hayok na hayok pa din kami sa isa't isa. May ganap pa rin kami. Every week. Pero on our 3rd year, biglang nagbago ang lahat. Ayaw na niyang makipag-camerot sa akin. Wala na yung matagal na camerot, yung mahigpit na yakapan, yung mga camerot. Pang-umaga po kami. Parang pang-podcast yata to. Parang di Dear and Nicole and Chris to Dear Serex to Dear Serex. Anyways, binaliwala ako nung una. Matapos ang 1 taong pagtitiis. So, kinausap ko siya ng masinsinan na nauwi sa iyakan. Mahal pa naman daw niya ako at wala naman daw iba. Hindi na lang daw niya kasi talaga ma-feel na laging gawin. At hindi din naman niya alam kung bakit. Ang sakit tambalan kasi bigla na lang nawala. Parang kahapon lang, pinatikim niya ako ng bibingka. Tas hindi ko pa nga nalulunok yung cheese, kinuha na niya. Nakakabitin. Nyug pa lang. Sexual kasi akong tao at gusto ko ng physical interaction. Hindi man lang ako makahalik. Para tuloy kaming housemates at roommates lang. Nag-away kami ng matindi recently because of this issue. Kasi nga, every time I want her, she rejects me. Nasasaktan ako. I am having anxieties at umabot na sa point na naiiyak na ako. Napagsasalitaan ko na din siya ng masama at umiiyak na din siya. Ito pa ang malupit. Nagka-COVID ako so hindi kami pwedeng matulog na magkatabi. Kaso lumipas na ang ilang weeks, months, at halos mag-iisang taon na, ayaw niya pa ding tumabi sa akin. Mas presko daw kasi sa folding bed. Wala nang ang ganap, hindi ko pa siya katabing matulog. Ang saklap. Nagkaka-anxiety ako kasi parang she's slowly and painfully drifting away from me. Almost perfect na si Jane. Mabait, maalalahanin, at kasundo ko sa mga desisyon sa buhay. Gusto ko sana na siya na habang buhay. Pero touch ang love language ko. Kung magpapatuloy na ganito ang setup namin, babalik at babalik yung anxiety ko.
ayaw naman niyang mag-meet halfway. We researched her condition together. Sabi niya baka daw asexual siya dahil wala na siyang desire for intimate physical contact. Hindi pa naman kami nagpapakonsulta sa doktor pero naalala ko yung parents niya na hindi din sila magkatabing natutulog. Sabi ko, baka naman na niya. Hindi naman daw. Ilang beses ko nang ginustong makipag-break kay Jane pero every time, pinipili kong patawarin at intindihin na lang siya. Kaya lang, 3 taon na kaming walang ganap. Ipagpapatuloy ko pa ba ang relationship namin? Bibigyan ko ba siya ng ultimatum na kung wala talagang ganap within a year, I have to leave na? Nag-work ba ang asexual ba to or asexual? Asexual. Nag-work ba ang asexual relationship for couples? Salamat sa inyong mga sagot at payo. Ang inyong tambalanista, Ken. Yun. Oo nga pala, asexual for animals, di ba? Asexual for plants. Kasi apple. Ano? Di ba may asexual reproduction? Yung kaya niyang mag-produce mag-isa? Sorry na po sa nanay kong Yun biology yun. teacher. Kung mali, di ba? Para synchronous, asynchronous. Parang ganun. Sexual, asexual. Oo, yan. Anyways. Apple. Oo. Apple, asexual. Anyways, nag-work ba ang asexual relationship sa couples? Hindi ko rin alam kasi sexual lang yung alam ko. Relationship. Pero kung ano man, well, kasi ito si Ken, rektang alam niya kung ano ang dahilan. Ako para sa akin, kung alam mo yung dahilan kung bakit may issue, it's a good thing. Parang kapag ka may sakit ang isang tao, bakit siya nagkaroon ng, bakit siya may lagnat? May lagnat siya kasi may sipon. O kaya may lagnat siya kasi may namagang parte ng katawan niya. May lagnat siya kasi may sugat, 'di ba? Mas maganda kasi alam mo kung ano yung isosolve mong problem. Tapos alam mo din kung anong gamot na ilalagay, 'di ba? So in your case, very clear ito. Ganyan. And in other cases, hindi man sexual yung kanilang problem, meron sila mga iba't ibang mga problema. At pag hindi ito nare-resolve, hindi lang yung sexual kasi minsan parang baka hindi na naman yan yung parang importante. Pero kasi kung importante yun dun sa kabilang party, bakit hindi mo ibibigay. 'Di ba? Hindi lang ito dun sa sexual na portion. Halimbawa, importante sa kanya na sinusundo ba siya? Kunyari, yung ganun. Big thing sa kanya, issue talaga yun. Yun lang yung papaligaya sa kanya, yung dapat ma-feel niya na kahit pagod na pagod siya buong araw sa opisina, ikaw yung susundo, ikaw yung una makita. Pero hindi mo ginagawa. Kahit gustong-gusto niya, kahit yun yung dahilan kung bakit siya magiging happy. So magkakaproblema talaga. And in this case, 'di ba, 3 years na. 'Di ba? 3 years na niyang hindi ginagawa yung gusto mo. Correct. 'Di ba? So, meron talaga tayong problema dito. Dapat talaga mag-usap kayo. Oo. Ayusin, tinatanong mo Baka naman mag-ultimatum, partner, sa tingin mo parang dapat na. Sa tingin ko rin. Pero nakaka-pressure 'yun on her part. Si Girl Lalo. Oo, baka mamaya may hindi niya pinagdadaan. love language yung touch, ganun. Kasi baka maaaring physiological, hindi natin alam kasi yung cause bakit ayaw niya. Ayun na nga, tama ka, partner, kasi yung mga iniisip nilang baka ganito siya, puro baka kayo, hindi nyo naman pinacheck. Oo, correct. Pwede din. Mali mo, may nararamdaman siyang hindi ka nais na ayaw, hindi niya masabi sa'yo. At may mga ganun, hindi mo na usisa. Oh my God, ito yung naisip ko, partner. What if hindi mo alam nagpa-sex change? So, Nagpa-transplant. at naisip ko yun Nagbago siya ng identity. Parang ganun. Diba? Tapos di niya nasabi sa'yo. Oo, hindi niya diba? masabi. Pag tanggal mo, nagulat ka, magkapareho kayo. Uy! Ba't pareho tayo? Kailan nangyari to? Diba? Doon sa 3 years na wala tayong ganap. Explain niya sa'yo. O pwede nga, baka naman may medical explanation. Pwede natin siguro, partner, kasi ako iniisip ko kasi, partner, again, hindi lang tungkol dun sa dun sa sexual part. In general, kung meron kayong problema tapos 3 taon na tapos pinatatagal nyo lang ng pinatatagal. Kasi minsan ganun yun pinatatagal ng hindi hinaharap. Before you know it, isang maliit na pitik na problema lang, maghihiwalay na kayo.
Kasi Correct. meron pala kayong problema na malaki na hindi nyo hinaharap. Lagi nyo tinatakpan na mahal ko siya, tinatakpan ng mga ibang mga bagay, pero yung major issue, hindi nyo hinaharap. Yun yung parang iniisip ko dyan, partner. Pero Kasi bago nga naman, factor din yun. factor kasi yun eh. Pero bago nga naman, since tinumbok yung reason o source ng problema, baka naman nga, tama si partner, merong medical concern. Hindi niya lang Correct. masabi. Totoo. Natatakot lang siyang sabihin sa'yo na nagsara na. Hindi ko alam kung ano Pala mo, pwede- binabalisaw-saw Oo, pala siya. correct. Balisaw-sawin na pala siya. Tama, ganun. Eh, syempre, Madami mas di ba pwedeng masakit yun pag mangyari. binabalisaw-saw? Sa true, ganun. Oo. O di naman kaya kapag touch, wag na din sa yung sa touch, 'di ba? Kasi ayaw nang tumabi. Baka mamaya na siya, hormonal. So, every time na may madidikit sa kanya, Banas na banas iinitan siya. Oo, parang ganun. May ganun eh, yung parang init, yung magka tumabi ang init, 'di ba? Oo, Parang correct, ganun. correct. Baka ganun nga. So, madami Diba? kang pwedeng alamin na Saka yung amoy mo, Oo, di bago ba? Oo, kasi Baka puro dun sa girl tayo nakatingin, pero ikaw talaga itong may Oo, meron may ding- amoy. May amoy. Maalingasaw, So, gano'n. oo, Sino gusto tumabi sa'yo? Correct, nakasusulasok, di ba? Ganun yung amoy mo. Nakakapanakit. Oo, nananapak, di ba? O minsan pwede mo din tingnan yung aspeto nila. Marami kang anggulo na pwedeng tingnan para makita talaga kung ano yung pinag-uugatan ng problema. Ngayon pag nalaman mo na yung pinag-uugatan ng problema, then bigyan mo ng solusyon. Yan. Pero tama naman yung sinabi ni partner, ano din yun, nakita mo din yung cause. Kaya lang, that's on your part lang. 'Di ba? Yung nakita mo na pangangailangan mo na dapat mong solusyonan. Ngayon, Paano naman si girl? paano naman yung problema ni girl? Bakit biglang nawala yun? Anong problema? Anong naging cause nun? Bakit nawala? Una ko naisip, baka naman namimiss niya sa dati. Gusto niya yung lang. Saan yung mot-mot na yun? Oo. Malay mo may Ay, nakakaibang ambience doon, may hangin, nakakaibang, nakakapag-arouse. may channel na panonoorin. Arirang channel, may mga ganun. Hindi, wala naman sa Arirang. Hindi, wala yung nag-enjoy sa Arirang. Parang, Oo. oh my Uy, gosh, Arirang game na. Arirang na ba? Yung kapag tinurn on, Arirang TV. Oh my God. This is it. I-arirang mo ko. Mali mo may ganun, di ba? Hindi, ito, doon na set yung doon yung momentum eh. Parang baka partner ayaw niya ng parang regular, parang nawawala yung mystery. Oo, mali mo nag-explore. Gusto pala niya nag-explore, no? Yung mga ganon. Gusto niya nasa likod ng sasakyan. Yan, yung mga ganyan. At yun yung naisip natin. Kanina ka pa. Ikaw yung mga nakakaisip. Di ba? Kasi Malay mo. posibleng ganun eh. Ano yung bagay na gusto niyang gawin Ako na naman, pwede mag-start nun? Isang bigla ko naisip, partner, baka naman, this is also her way of saying na, bakit nagli-live-in lang tayo? Kung seryoso ka ba talaga sa kung ano meron tayo, bakit hindi talaga Oh, tayo? yes. Let's not, Tagalog. Okay. Why, Tagalog na lang. Diba, bakit hindi na lang i-seal yung inyong, kung ano man yung relationship with Correct. marriage? Baka naman yung gano'n, parang naisip niya, ito lang ba yung gusto niya sa akin? Posible Oo, yun, diba? ha? Parang, yun lang ba yung importante sa kanya? Hindi niya ba kinonsider na gusto ko rin magpakasal muna? Diba? Or, Tama. gusto kong, diba yung mga ganon? Baka ganon din. Kaya, Correct. parang bakit ko ibibigay sa'yo? Parang wala ka naman balak pakasalan. Okay, yun yung parang feeling ko naiisip niya ngayon. Feeling lang naman namin. Pero pwede na namang namimiss yung ngay Arirang TV. Sa mot-mot. Punta tayo doon. Namimiss ko kasi Oo. maganda yung TV nila, Oo. malambot yung kama nila, Correct. Yung mas aircon malamig, Alam, ganyan. may mga side table na may nando, namimiss ko yun. Correct. Baka may mga ganun siyang, baka may ganun, 'di ba? Diba? Pwedeng mas malalim as to yung sinabi ko nga na posibleng ang hanap niya ay marriage. So ang Yes. hanap niya may ganun kaya parang nawala ng gana kasi ni-live-in mo bigla yung mga ganun. Hindi namin alam kasi hindi namin alam mo naman, ito pong mga opinion po namin Marites opinion. Bakit? Kasi syempre nagbase lang kami sa sinabi mo. Oo. Hindi naman namin alam yung buong kwento. Correct. Yun na-realize ko pala, lahat pala ng opinion na sinasabi natin for 18 years. Marites opinion lang kasi nagbase lang tayo sa kung anong kwento. Hindi namin alam kung ano yung buong storya. Totoo. 'Di ba? So yun. It can be as deep as that. She really wants to level it up kaya lang hindi mo binibigay. Malaking factor Diba? yun na posible na hindi Pwede. lang yun napag-usapan. Oo. So pwede yung i-bring up yun, yung
factor na yon. Tapos kalimbawa, kinasal na sila, partner, Oo. tapos ganun pa rin. Oo. Pwedeng nagagawa ng mga para-paraan talaga yan. Totoo. Maraming mga ways and means. And doctors also, kung diba, medically, Di ba may mga problema. iniinom-inom nga, May yung mga iniinom, ganun, may para mga pampagana, sabi may mga nila. inaamoy, lahat mga ganun. May mga, nung isang beses, napunta kami sa isang mall. Tapos dun sa mall na yun, partner, merong corner na tago eh. Okay. As in tago, yung parang hindi siya binibenta. Alam mo yung parang wala siyang, nasa ilalim siya ng escalator. Okay. Tapos may mga items doon. Tapos yung mga items doon, part, yung mga kung anik-anik na mga Anekla Barba Pampagana. toys. Oo. So Pampagana. lumapit kaming mag-asawa, sabi namin, ano to? Ano to? Uy, kunyari. Ano to? Hindi madami ng bago eh. Kunyari di alam. Hindi, ang daming hindi alam. So, ibig sabihin, Oo, parang, oo. hindi naman siya nag-encourage, no? Pero ibig sabihin, may mga bagay na pwedeng gawa ng paraan. Totoo. Diba? Para- Hindi ko in-encourage yun. Sorry. May para magkaroon ng sinasabi lang natin, excitement. may mga ganun siguro. Yung ganyan. Basta, I forgot na hindi pala to podcast. Nakalimutan ko, sorry na. Kasi di ba yung Oo. pagsasabi mo na na "Ay, hiwalayin ko na siya kung hindi niya ako pagbibigyan." That's very selfish. Oo. Yung satisfaction mo lang yung iniisip mo. Baka may problema din siya. Correct. Baka kakaiba siyang satisfaction na hinahanap Uy, pero din pero hindi partner, mo lang din natutugunan. Hindi, para sa akin, hindi naman sobrang selfish. Medyo lang. Wag very. Medj lang Oo. selfish. That's very that's medj selfish, 'di ba? Kasi inisip mo lang, ito yung pero hindi natin tinanong ano ba yung sa kabila. Yes, 'Di ba? Pero yes. naiintindihan ko din naman siya dun sa part na 'yon. May mga talagang naghiwalay dahil diyan kasi nga yun yung language of love nila eh. Sa pangangailangan yun ng mag-asawa. Oo, yung ganun. Oo. Factor yun Yan na para nga. magkaroon ng healthy relationship. Sa true. Oo. 'Di ba? Marami kang pwedeng tingnan na anggulo. Pero kung nagmamahalan kayo tapos 'di ba? Yan yung dahilan bakit kinalalamig. Feeling ko magagawa ng paraan. Magagawan ng Oo, mga wag mo na ways. hiwalayan. Hanapin nyo lang yung kung ano yun at kung Yes. papaano yun. 'Di ba? Sana nakatulong kami sa iyo, Ken. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka rin kwento na pwede mong i-share sa amin, mga ganyang klase, mga eksena. Exciting yung mga ganyang kwento. Pwede nyo kaming i-email. Send your stories at Mahiwagang burnaystory@gmail.com. Mali mo kwento mo na ating pag-uusapan nga. Sad mo na yan, Kabisyo. muli ako po, Asid Coleala. Araw ko naman si Cambio King Chris Chuper. Mapalala. Walang matatag na relasyon sa malalim na mentasyon. Yun!